Sa tatlong anak ni BBM, sino yung gusto mong jowain? Si Sandro, si Vinny, or si Simon? Si Simon. Bakit po? Pogi. Tsaka matalino din. Sa tatlo naman, sino yung gusto mong tropahin? Si Sandra. Ate, sa tatlong anak ni BBM, sino yung jojowain mo? Si Sandro, si Vinny, or si Simon? Si Sandro. Sino naman yung tutropahin mo? Si Vinny. Bakit si... Ano? Ay ba, basta ano, di ko feel, ganon. Parang... Hi guys! So for today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa rally ng Uniteam doon sa Malolos, Bulacan, which is maghahanap tayo ng mga babae. Tatanungin natin kung sino yung jujuwain o tutropahin nila sa tatlong anak ni BBM. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! Sa tatlong anak ni Bongbong Marcos, sino yung gusto mong juwain sa kanila? Si Sandro, si Vinny, or si Simon? Si Sandro na lang. Bakit si Sandro? Siya lang yung kilala ko. Sino ang gusto mong tropahin sa kanila? Sandro, Vinny, at saka Simon. Simon na lang. So yun ate, sa tatlong anak ni BBM, sino yung gusto mong juwain? Si Sandro, si Simon, o si Vinny? Si Sandro. Sino naman yung gusto mong rubahin? Si Vinny. So yun ate, sa tatlong anak ni BBM, sino yung gusto mong juwain doon? Si Simon, si Sandro, o si Vinny? Siyempre si Sandro. Yung gusto mo namang tropahin doon? Si Vinny kasi ano, parang ang cool-cool niya kasama, ganon. Sa tatlong anak ni BBM, sino ang jujuwain mo? Si Sandro, si Vinny, or si Simon? Si Sandro. Sino naman yung tutropahin mo? Si Vinny. Ay, ate, sa tatlong anak ni Bongbong Marcos, sino po yung gusto niyong juwain? Si Sandro, si Simon, o si Vinny? Sandro. Bakit po si Sandro? Guwapo. Anong magagawa? Laging natutulog. Sino naman po sa tatlo ang gusto niyong tropahin? Si Sandro po rin. Sandro ako eh. Ate, sa tatlong anak ni BBM, Sandro, Vinny, at Simon, sino yung gusto mong juwain sa kanila? Sandro. Bakit po si Sandro? Wala. Sa tatlo naman sa kanila, sino yung gusto mong tropahin? Bakit po si Simon? Wala. Makalog ka lang siya. Sa tatlong anak ni BBM, sino ang jujuwain mo? Si Sandro, si Vinny, or si Simon? Sandro. Sandro. Sino ang trotropahin mo?